Magandang araw Pilipinas. Ayan, nandito ako ngayon sa aming probinsya. Ayan, kasama ko ang aking mga, ayun no, yung katiwaldas ko. At kasama ko si Puki. Ayun, naligo ka na ba Puki? Hindi pa nga eh. Oh, hindi pa daw. Ay, Ligo. ayun. Kailangan kakain muna kami bago magtrabaho para malakas. Ayan, ganyan yung mga trabahador ko. Pinapakain ko muna bago magtrabaho. At nandito kami ngayon. Ayan yung condominium namin. Ayan, kakaiba yung condominium, ano? Ayan, at mamaya ipapakita ko sa inyo ang aking munting bukid. Ayan, at ito na nga ang aking munting bukid. Ayan o, may kalabaw pala dito. Ayan o, parang gusto nang maligo, tanghaling tapat na. Mukhang gusto akong tanungin. Anong itatanong mo? What's your name? Ayaw magsalita. Ayan, ito ang aking munting bukid. Dito ko itatanim yung mga dala kong halamang prutas. Mga rambutan, abukado, mangga. At marami pang iba. Ayan, marami akong dalang prutas. Dito ko itatanim sa aking munting bukid. Ayan, ito ang aking munting bukid. Ayan. Shoutout sa mga kaibigan ko sa YT. Ayan, libang-libang muna si CNS Vlogs PH. Habang nagbablog ako, nagbi-video, ayan. Videoan ko na nga ito. Mukhang hindi pa nga nagtatrabaho, kumakain na oh. Tumba na nga ni. Tumba na nga ako yung nagutom eh. Ayan, natumba na nga daw sa gutom. Ayan, shoutout sa iyo, Puki. Ayan, naligo ka na ba? Kaon wala, walang ligo eh. Ayan, walang ligo si Puki. Mamaya maligo lang sa balon. Ayun, mayroon pang kalabaw dito. Kanino kaya kalabaw to? Maihaw nga itong kalabaw na ito. Ayan. Dito namin itatanim yung mga halamang prutas. Ano ba ulam nyo? Pakita nga natin ulam. Manok. So, manok, may sinabawan. Ayan. Sinigang na Galunggong. galunggong. Ayun, oh. Sinigang na galunggong. May suka ta. Ayan, sinigang na galunggong. At mayroon pang adobadong manok, native. Ayan, masarap yan, oh. May prito pang galunggong. Ayan, may dessert pa na saging. Grabe, mapapasarap kain ito. Mamaya pakakain ha, matulog ha. Bangon kayo mga alas 4, pag bangon sabay uwi ha. Yan ang gusto kong marinig. Ayun, wala nang ginawa kundi Magkain. kumain at matulog. Wala na magagawang trabaho. Kanina kinatumba ko eh. Kain na naman. Look, ano ah. Ayan, bababa tayo ng mga halaman. Ayan, magtatanim tayo dito sa aking munting bukid, dito sa aming bayan. Ayan, kasama ko yung aking pinsan, nandun, aking katiwaldas. Bababa namin, tapos mamaya hakutin namin dun sa bukid. Ayun, kasama ko si Puki. Ayan, shoutout po sa lahat. Ayan, naglilibang-libang lang ako dito sa aking munting bukid. Kumain ka yan, talagang undol-undol ka. Ayan, after maibaba namin itong lahat, ayan, nandito, hakutin namin to. Ayan, mamaya. Malapit lang dito, ang aking munting bukid. Samot-saring mga halaman, yan, rambutan, abukado, Jackpot mangga, Tol. santol, kamyas, at marami pang iba. Ayan, inayos din natin ang ating bako dito.
Para pag pumasok yung magnanakaw, hindi na makakalabas. Mahirapan na siyang makalabas. Ayan, naglagay tayo ng barbed wire. Ayan, lalagyan natin ng Madrid cacao. Sisiksikan natin para wala na makapasok. At mamaya magtatanim na kami ng rambutan dito. Ayan. Ayan, nag-uumpisa na kami magtanim ng rambutan. Ayan, naghuhukay at nilatagan na namin. Ayan, marami na kaming nilatag na rambutan. Mamaya, ayan, itatanim na namin yan. Dito lang yan. Sa aming probinsya. Ayan, dito sa aking munting bukid. Ayan. Pakita mo. Ayan, buhay naman oh. Ayan, ito yung unang rambutan na itatanim namin. Yan, mamunga ka ng marami at siyempre mabuhay ka. Medyo daganan mo ng kaunti na para yung yan, okay na nun. Okay na yan. Daganan mo lang kaunti para yung lupa medyo idiin mo, idiin. Yan. Yan, okay na ganyan. Yan. Ito yung unang rambutan na itinanim namin. Sana mamunga ka ng marami pagdating ng panahon. At sana siyempre mabuhay ka ng habang buhay. Ayan. Ayan, itatanim natin dito yung isang punong avocado. Ayan, nakapag-hukay na. Yan, shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa YT. Ayan. Nasa Bicol ngayon, si CRS Vlogs PH. Nandito ako ngayon sa aking munting bukid. At ito naman, ayan. Kapag okay na rin dito, ayan, tataniman natin ng isang ayan, rambutan. Baka mamaya matatapos na naming taniman lahat ito. Several days later. Ayan, pangatlong araw na namin ngayon dito sa aking munting bukid. Ayan, napakasarap at napakalamig ng simoy ng hangin dito. Ayan, mararanasan mo yung buhay probinsya dito. Ayan, napakasaya. Ayan, at ipapakita ko sa inyo. Ayan, yung mga tanim naming rambutan dito at pinaayos ko na rin yung bako dito para hindi makapasok yung mga kalabaw. Wala nang magpastol dito para tumubo ng maayos ang ating mga tinanim na rambutan at mga abukado. Ayan, ipakita ko sa inyo. Ito yung mga bakod. Ayan, may dalawang alambre. Ayan, yung barbed wire.
Ayan, at tinusukan namin ng Madrid cacao. Yan ang pambakod namin dito sa pagitan ng lupa. Ayan. Dito yan sa amin sa probinsya, sa Bicol. At ipapasyal ko kayo dito sa aking munting bukid. Ang aking munting bukid, ngayon ko lang nataniman ng mga punong halaman. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito na yung mga tinanim namin. Ayan, yung rambutan. Marami to. Nasa halos 200 puno itong rambutan na tinanim ko ngayon. At mayroon ding mga abukado. Yan, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga abukado. Nandun sa kabilang part. At ito yung mga kasama namin na naglalagay ng bakod. Yan, ito pa yung rambutan. At napaka-init ngayon dito sa amin sa Bicol, sa Albay. Tama-tama, pangatlong araw na namin ngayon. Ayan, ang ganda ng panahon. Sana umulan pag alis namin dito. Mga ilang araw pa ako pipermis dito. Ayan, ito yung kabilang side na pinabakura namin. Ayun o. Ayan, mapapansin nyo may dalawang barbed wire tapos tinutusukan nga namin ng Madrid cacao. Ayun. Yan, mapapanood na yan sa Amerika, yung nakakulay luntian na yan, si Jessie oh. Ayan, hanggang dito yan sa dulo. Ayan. Tapos patatabasan pa natin ito para medyo mawala yung mga damo na ito. Ito, rambutan pa. Ayan, mamaya ipapakita ko rin sa inyo sa bandang dulo naman. Ipapakita ko sa inyo yung mga tanim naming avocado. Ayun oh. Ito yung aking munting bukid dito sa Bicol. Ayan. Yun oh, rambutan. May mga puno din dito na malalaki na. Ayun, may punong kaimito. Ayan, mga punong mangga. Halo-halo na rin. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa aking munting bukid. Habang mainit, tanghaling tapat. At ito yung kuprahan namin. Ayan, dito namin tinatapa yung mga nyog pag ginagawa naming kopra. Ayan. Ito, sa kabilang side, may rambutan din dito. Shoutout sa iyo, Puki! Naligo ka na ba? Ayan. Ito yung avocado. Ayan, ito pa rin yung mga avocado. Ayun, hanggang doon sa baba na yon, may taning na avocado. At ginawa natin dito, salit-salitan.
Rambutan, avocado, rambutan, avocado. Ayan. Ayan, avocado. At ito pa yung ibang mga itatanim namin. Ayan, ipapakita ko na rin sa inyo. Ayan, marami pa. Ito yung mga avocado. At ito yung mga ayan, rambutan. At may isang puno rin tayo dito, balimbing. Ayan, shoutout sa mga balimbing dyan. Ayan, may dala akong balimbing. Tatanim ko dito sa aking munting bukid. Mayroon ding santol. Ayan, santol. At mayroon ding kamyas. Ayan, yung mga gustong sumimangot. Yan, kumain kayo ng kamyas. Napakatamis ng kamyas ko. Ayan, after 5 days, natapos na naming itanim yung mga halaman na dala namin. Ayan, nakapagtanim kami ng 160 pieces na grafted na rambutan, 50 pieces na avocado, mga ilang pirasong mga guyabano, langka, at mangga. At nakapagtanim din kami ng 130 pieces na datunda na saging. Ayan, salamat sa mga kasama ko dito, si Puki, ang aking katiwaldas at ang aking mga pamangkin na tumulong sa akin para magtanim ng mga halaman. At sana nag-enjoy kayong panoorin ang aking munting bukid. Ayan. At abangan nyo ang mga susunod pang kaganapan patungkol sa aking munting bukid. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.